masayang oras minuto sige man sulata oray termin akitang wenno panpanog masagrap ta oray agkut kutap-tap agkut kagibaw sige lata agar aruyat nga kutotot napalit ang sumalpot som ikin imas na kay kumot kutokon pinting a pagtepel sa lapi a pagwelwel anay
nilakay mo, di porno mabarta. Tasumana o, no isuntay makasangpa. Ipakat na pa'y, madi agalad na. Apa-apain na, amin nakaruba na. Na minsan nga altaw, simangkot na barta. Unang lano po sa ang kalkalong ijay kusina. Dumanayudom, taawan ti si Dana. Awan met gamin, intriga na asweldo na. Ay nilakay mo, amang Marta, nakasangsangar, di payot na. Tuwisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isot maglaingan na. Nilakay mo, ket nakainom mana. Dayjay panagdanag, diwer-diwer ag tugki-tugking. Agwala-walagas, ag sangsari bagteng. Kumargarit, na agdukapukha. Nilakay mo, di porno mabarta. Tasumana o, no isuntay makasangpot. Ipakat na pa'y, madi agalad na. Apa-apain na, amin nakaruba na. Ay nilakay mo, amang Marta, nakasangsangar, di payot na. Luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isot maglaingan na. Ay nilakay mo, amang Marta, nakasangsangar, di payot na. Luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isot maglaingan na. Luisot pagbaga ang iso na pa'y di makapuntot. Sumipat yung tumibab, isot maglaingan na. Ageng lang man hindi ta kakabsat iti kan tatayo itangal daw ket sapay la kumata na gustuhan nyo ken di tay kumaliplipatan kakabsat nga i-like dayto nga video ken paki-subscribe dayto channel kayo tapnon ti kasta ket lalo pa yung bumagayat dayto